Ito na yung George. Ayan nga isang tawa to guys. Diba ubos? Oh, sold out. Laki ng aming lagayan. Oh. Tapos umapaw. So ayan guys, may pa-order tayo sa school na 32 na milk tea, 32 na burger. Yummy! Good morning mga ka-dragon. Ayan, syempre as usual dito pa rin kami sa tindahan. Ayan. Dami na tayong customer sa lugaw, guys. Jay, taob na yung lugaw mo? Yes, tingnan mo naman. Naubos. Anim pa doon. Laki ng aming kaldero, guys. Oh, naubos. Laging sold out sa lugaw. Ay, kasama tayo sa vlog niyo. Ayan. Thank you mga bata. Ay, mga bata matuta. 105 mo. Hi. Luko na lang din ng bawon. No. Pabasit mga pabasit dyan. Ay, baka ba daw wait na tayo na naman? Din lang to. May kalamansi. Apat, kalamansi. Meron pa? Oh, sige, wait lang. Yun na yung armang namin, guys. Armang ng, alamang ng ano, Tarlac. Yan guys, pagbalik namin galing Manila ay papalagyan namin to ng medyo matibay na, yung matibay, hindi medyo, matibay na bakod kasi delikado rin talaga kasi ito lang yung kalsada oh. Yan. Pang support lang din namin dito kasi baka anuhin kami ng sasakyan, araruhin kami ng sasakyan, wala man lang kahit na anong pwedeng pumigil. Hindi naman yung ano, para yung impact niya, hindi naman ganun ka lakas. Kasi nga ito lang yung kalsada oh. So hindi kami masyadong safe dito. Kaya pagdating namin galing Manila, yan, ito naman yung aming papagawa. Ito siguro, tsaka na ito, importante yung harap. Tsaka yung ano din, doon banda sa kabila, yan. Itong isang diretso na to, yan, papalagyan na namin. Para hindi rin nahihirapan kami magbuhat-buhat ng ano, kawayan. Ang bigat din kasi pag nagsasara kami. Ayan guys, mamaya magluluto tayo ng bicho-bicho, tsaka giniling. Giniling na pork giniling. Tsaka pares. Para maiba naman. Auntie, naka-sold out ka na. Ay, nag-wish yung mga estudyante. Ano daw? Bukas daw ka ng hapon magsambat, maglugaw daw sila bukas ang umaga. Ito na yung George. Ayan nga isang tawa to guys. Diba ubos? Oh, sold out. Laki ng aming lagayan. Oh. Tapos umapaw. Tapos mamaya may pa-order tayo. Na? Yung una nagbili, estudyante. Kay sir birthday niya ngayon. Wow. Si Pandesal. Oo, si Pandesal. Ay, Talaga si Pandesal. Oo. Magaan ang pan niya. Makuan talaga yun. Mabigat. Hindi. Ayan na naman eh. Ay, hindi. Wala pa sa hapon. Baka sa tangali lang. Mga ka-dragon, alam mo si Gigi, natatawa ako. Pag yung mahina yung benta namin, pabasulin niya yung... Naniwala sa tiligaya doon yung kusina. Oo, daw naniwala sa tiligaya. pabasulin niya guys yung naunang nagbili. Siguro pag nalaman ko rin sabi ni Mana, nagbili na nga na ako pagpasali ko sa akin. Sabi ng tiligaya, oh. Nakakami mga nakapunta. Kapangit magbinamano yun. Sabi ni Gigi. Ano daw kailangan kong ganon? Sabi natin, sabi niya, Tajuan, yun na naman nagbinamano, kahina na ng benta natin. Wala naman yun. Hindi naman. Hindi, biro lang yun guys. Eh, syempre, ano pa rin, blessing pa rin naman yung mga, kahit sino kang nauna, okay lang yun. Ganun talaga ang business. Minsan malakas, minsan mahina. Huwag kang mawala ng pag-asa. Diba, auntie? Ore agor-gorigor. Hindi, magaling na siya. Magaling ka na. Kaya ako nag-gurigo, taga-Valeria ito. Ayan yun. Yan, nilagnat siya guys kasi nagkasugat yung kamay niya. Baka manal, dirabi eh. Tuwang-tuwa siya at nakakapaglaban na ulit. Yan mamaya mga ka-dragon, itatry natin yung ginawa ni Kuya Joby na yung kanyang invento. Gumawa siya ng
kalan gamit ang used oil. Kasi sayang naman yung mga used oil namin dito, tinatapon lang namin. Gumawa siya ng kalan. Nag-imbento siya. Actually, napanood niya rin may napanood siya sa YouTube. Tapos, gumawa na lang siya. Dinagdagan niya na lang ng ibang mga kung anik-anik. Ayan, ang ganda guys. So, yung mga used oil namin, magagamit na namin siyang pangluto. Hindi na, makakatipid din kami sa gas tsaka sa uling. Hindi na kami bibili. Diba, ang laking tulong yun. Susubukan natin mamaya paglulutuan natin ng pares. Naku, naubusan ng mga bata. Sayang. Wala na kaming lugaw. So, ayan guys, may pa-order tayo sa school na 32 na milk tea, 32 na burger, na plain. Na birthday kasi ni sir, kaya nag-treat siya sa kanyang estudyante. So, piniprepare na namin ni Gigi. Hi, tapos. Yan guys, may nag-order sa amin ng mga yung teacher. Nag-birthday guys. Ayan, 30 guys, ang 30 baso. Ito pa, mayroon pa tayong burger. May burger, 30 din. Awa ng Diyos, may nag-order. Matagal nang walang order eh. Awa ng Diyos, mayroon na. Last pa ng December. Oo, Tagal-tagal na din yung December pa. February na, wala pa tayong order. Kawan! Kawan una! Si kayo ang aduwa. Ay, sabi, nag-uutang na. Wala ng yellow. Ayan, purahin mo, DJ. Yes po, yellow pang Kabaybayag mo. Ayan mga ka-dragon, magluluto naman tayo ng giniling. Ano siya guys? Ito ng gulay. Yummy! Binisan. So, ayan guys, ihatid na namin sa school. 9:35 na oh. Ito ante oh. Hey, sir, for diamond? Diamond for? Si BFF mo. Ay, kipakulan? Yes, One. birthday niya daw. Yes. Kaso sa student niya. Saan pa tanong daw ba? Doon sa gulo doon. Hindi ka magdaan dyan. Siya kayo magdaan? Nagdiretso daw dito. Thank you, ma'am.
Sir Eric. Okay, People's Choice Award. Okay, People's Choice Award goes to Amis. Swagger Group Award goes to 10. Okay, Swagger yung pagkakita. Haluwang na pala pa. Tara, Award goes to Thank you, sir. Dito kami guys nag-graduate ni Gigi. Pero hindi pa ganito. Pero hindi pa ganito. Ang parang nilima lang ang room dati. Doon kami sa pinakaluma yun sa dulo. Ito wala pa to eh. We have the ranking. Manong at National High School. Guys, mag-alas 10 na. Ngayon pa lang kami mag-breakfast. Hindi naharap. Dalawa lang daw. Tignan mo dun sa rep nila, Pe. Ma'am, syempre habang kain tayo mga ka-dragon. Guys, kape. Tingnan nyo mga ka-dragon yung ginagawa ni Auntie sa itap ng salin. Sinasaw-saw sa kape. Saw-saw mo Ante? Tanggalin ko. O diba, ginawa niyang inangit. Kahit matigas, gustong-gusto niya. Hindi niyo makita. Sisipag naman. Ito na guys yung ating Ate! Doon, tapos hindi ka pupunta sa loob. ito na yung invento ni Kuya Joey. Magkano naman ang bunga nito? Ano to? Ginawa lang lahat. Gusto niya itong pagkakaan. Lahat yan, Kuya Jube? Oo, pera lang, pera to. Oh, binili niya lang yung binili niya ito. Pwede pala patungan ng tubig. Ano tawag nga dito? Ano nga, pan. Air blower. Oo, tapos may gripo. Dito nilalagay yung Ano ito? mantikang. Magpan siya? Mag-doorbell? Ay, mag-doorbell. Tatakbo na yung Ah. pan, pabilis ng pabilis. Ito yung- Wala tayong saksakan. Lagayan to ng mantika. Wala tayong saksakan. Malayo yung dito. Extension na lang Kailangan kuya. po extension. May ganito ako, oh. Oh, di ba? Ang Kasi si ganda. Lane. Pagbalik ko na lang dito. Ito ginamit na nila to kagabi. So ito try natin mamaya. Magluluto ako ng ano diyan, ng bitcho-bitcho. Yan, ititry ni Kuya Joby si Auntie Ligay at si Auntie Pasing at sila ang pandyan. Ang in charge sa Gawa kayo ganito. sa kalan. Ako naman kasi doon sa loob kaya pero dapat matutunan nating lahat Saan yan. mantika natin? Antay yung use oil doon sa ilalim, 'di ba? Last uling nyo na yan. Oo nga, ang mahal din kasi ng uling. Wala mang isaksak. Lalagyan muna siya ng papel. Laking tipid niyan. Aking tipid naman ko na. Nagbiling ako ng isang buting mantika. Bili ko to. Wala ngang simula na ganyan. Saan ka magsimula ng ganyan? Mga pinagprituhan ng manok. Maging tayo sa McDo eh. Baka manok man hingin mo, hindi mantika. Jubig. Jubing yan sa atin. Huwag na ko nga ilikod na. Oo, di ba? Kadami na yan, oh. Tapos ito blower to. Yung pinaka No. Yan. blower. May linya. Pala na pino-pino uling. Tapos, sindihan natin. On na, on. Anti-lighter. Ito kuya.
uling, layo mo. Baka tuloy-tuloy na yan. Kung patayin ay, Ang patay niya, kuha ko kutsilyo. tanggalin lang mo. Hindi, hinaangon niya. Baka yung pahinamon tayo makamawala. Patayin mo mo noon. Bago itong pula. Kahit ano, kahit sino na muna dyan dalawa. Basta Basta, umintain lang niya. Yung tulo niya. Kaya kadami ito sa may. Oh, hindi, dito yan oh, pag ganito. Ay, Dati kasi walang hangin, mahina. ay, doon nakabagay. Ayos, ayos, ayos. Hindi na maguling sante. Guys, ito ang ginawa ni Sergio, nakalan namin. Patayin na. Patayin mo na. Patayin. Nakakulo na. Talo pa ang gasol, guys. Magaling si Sergio magawa ng kalan namin. Paglitikan. Hanggang mamatay yung ilaw. Ay, Ilaw na. pagkailaw pa. Ayan. Ay, okay kami dito dalawa. Kami nang bahala. Parang mas safe yan ang tayo sa yung tangke, no? Oo, kaso lang nakakatakot man sa kwan, kuryente. Board. Yan ang galapad lang. Matipid pa sa karton. Ginawa ko, niligyan ko ng ganito. Pag para sa malaking Kaldero. wali, para hindi malaglang dito. Safety ba? Ayan, ayos na guys. Gawa ni Sir Juby. Thank you, Sir Juby. Po, sa kalaan. thank you, may bayad yan. Ay, may bayad pala. Kala ko libre. Magkano po? Baka 5,000 patay. Kano daw yung kalaan? Masaya lang, pauwi. Oh, siyempre, nagbili din ng mga gamit niya. Broadcaster. Hi guys. Andiyan na po yung Oo, dali na. Dito na mo lang ito mo ng 4.39. 4.39 yun. May manok kayo, te? Akit din po. Luto na tayo, luto na yung manok na te. Ay, sige. Sana yung basta ka nila. Ay, sa kanya. Ayun na, sa kanya. Gagawin mo dun sa ganyan na. Ay, may ticket na. Meron ng lutong chicken. Magkano te? Magkano? 25. Isa nga po. Manika. Itaan nyo lang rin mula yelo dun sa Siomay rice nga. Ilang siya? Ay, ilang siya. May ilang manok? Hindi ko na-display. Ilang sana ako. Bigang ka po. Yan ako. Ha? Akin na. I-fry na ba yan? I-fry pa? Okay na. Asan ka na daw? Ilan mo po? Dalawa yung sili. Ginawa ka lang wala mo na. Red velvet lang po. Tatlo. Daya, chicken pastel lang po. Kaya po kasi na large. 39. Dalawang chicken skin. Mango chicken skin. Tatlong mancha.
pastel pa? Meron. Nagpapakal pa sila. Kilo ka lang. So, ayan mga ka-dragons. Sinubukan na natin yung ating kalan. Nagluluto tayo ng bichu-bichu. Diba? Saan ka dyan? Napakalaki ng bagay na ito yung ginawa ni Kuya Job. Ayan na siya guys. Sarap nito. Ayan guys, gagawa naman tayo ng caramel sugar. Tayo mga ano, hindi. Guys, kala ko fish fillet. Oh, masarap yan. Saan ba pinipit? Saan na yung pinipit? Masarap nga siya, malambot. Hindi siya yung matigas na Di ba may pinipit ka kanina? Naging kuwan? Dog. tulog si JD, oh. Sarap yung tulog. Parang dila na. Okay. So yun guys, may pa-order kaming isang bilaong pansit. Yan, sponsored by Ate Agnes Ordonez. Yan, birthday ng kanyang pamangkin. Birthday niya rin. Ay, happy birthday din pala ni Ate Agnes. Happy birthday Ate Agnes. At saka 50 perasong lumpia. So ayan guys, bali pa uwi na ulit ang mga ladies. Ayan. Magsi 6:30 na. Kailangan naming magmadali dahil meron pa kami panata sa kapilya. Yan. Thank you so much po mga ka-dragon. Ingat po kayo palagi. We love you all.